ang mga kamanghamanghang kaganapan, proseso, maging mga likas na struktura, isama na rin ang mga rito sa ibabaw man o kaloob-looban ng ating digdig ang focus ng ating mga geologist. Ang field ng geology ang ating pag-aaralan. Kasama ko si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo ng agham teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Ang geology ay nagmula sa dalawang salita na geo na ang ibig sabihin ay daigdig at logos na nangangahulugan na pag-aaral o pagtalakay. Ang geology ay ang agham na sumusubok unawain ng mga proseso at sistema na nagpapaganat at nagpapabago sa ating daigdig. Maari nating mahati ang geology sa dalawang malawak na kategori. Ito ang physical geology at historical geology. Sa physical geology, sinisiyasat ang mga materyales na bumubuo sa ating daigdig at maging ang napakaraming mga proseso na nag-ooperate sa ilalim at maging sa ibabaw ng ating planeta. Sa kabilang banda, ang historical geology naman ay nakatutok sa pinagmulan ng ating daigdig at maging sa development nito sa loob ng napakahabang panahon sinusubukan din ito na makabuo ng isang arrangement na nakaayos sa panahon base na rin sa mga napakaraming physical at biological na pagbabago na nangyari sa nakaraan. Kadalasan, ang pag-aaral ng physical geology ay lagi nauna kumpara sa pag-aaral ng kasaysayan ng ating planeta dahil kailangan natin munang maunawaan kung paano gumagana ang ating daigdig bago natin subukang alamin ang nakaraan at kasaysayan nito. Mahalaga ring matandaan natin na ang Physical at historical geology ay mari pa nating mahati sa iba't ibang areas ng specialization gaya ng mineralogy, petrology, paleontology, geochemistry, seismology, volcanology at marami pang iba. Ang bawat pag-aaral na ito ay nakakatulong sa atin upang matuklasan natin ang proseso nagpapagana sa ating daigdig. Sa pag-aaral ng geology, mahalagang maunawaan natin na ang ating planeta ay isang dynamic body na binubuo ng mga bahaging may ugnayan sa isa't isa na may kanya-kanyang kompleks na kasaysayan. Sa loob ng mahaba nitong panahon, ang ating daigdig ay walang humpay sa pagbabago at ang pagbabago na ito ay magpapatuloy pa sa mahaba pang panahon. Marami sa mga pagbabagong ito ay daglian at mapanganib, gaya ng pagputok ng bulkan, pagguho ng lupa o landslide at maging mga lindol na madalas nating nararanasan sa ating bansa. Ang mga nabanggit na natural hazards ay bahagi lamang ng pamumuhay natin dito sa ating daigdig. Ang mga kaganapang ito ay nakakaapekto sa milyon-milyong tao at maging mga infrastruktura sa buong daigdig. Mahalagang maunawaan natin na ang mga geological hazards na ito ay pawang mga likas na proseso din. Nagiging hazards lamang ang mga ito kapag tayo mga tao ay nanirahan malapit sa mga lugar kung saan nagaganap ang mga prosesong ito. Ayon pa nga sa ulat ng United Nations noong 2008, nagaganap na ang pandaigdigang urbanisasyon, kung saan milyon-milyon taong ang naninirahan na sa mga urbana na komunidad na kung saan marami dito ay may mga natural hazards. Bukod sa mga natural hazards na ito, pinagtutuunan din ng pansin ng geology ang mga likas yaman o resources. Ang mga resources na ito ay may malaking pahinabang sa ating mga tao. Kabilang sa mga likas yaman na ito ay ang kalupaan at katubigan na nagtataglay ng mga metallic at non-metallic minerals. Mahalagang tandaan natin na ang mga likas yaman na ito ang nagsisilbing pundasyon sa ating makabagong sibilisasyon. Ngunit hindi lang sa pagkakabuo o pagkakaroon ng mga resources ang focus ng geology. Tinitingnan din ng agham na ito ang pangangalaga ng supply at maging ang epekto nito sa ating kapaligiran buhat na rin sa pagkuha at paggamit natin ng mga ito. Ang mga isyong pangkapaligiran na ito ay lalo pang nagiging masalimuot dahil na rin sa pagtaas ng populasyon sa ating daigdig. Ang walang humpay na pangangailangan ng bawat tao sa ating daigdig ang siyang nagtutulak upang kunin, iproseso at gamitin ang mga limited na supply ng mga resources na ito. Ngayong alam na natin ang focus ng geology, maaari na rin nating pag-aralan ang pinagmula ng agham na ito. Noong ikalibing pito at ikalibing walong siglo, ang konsepto ng catastrophism ang naging pangunahing kasagutan sa bawat kaganapan sa fisikal na daigdig. Sinasabi ng catastrophism na ang mga anyong lupa sa ating daigdig ay nabuo raw bunsod ng malalaking mga katastrofi sa loob ng maikling panahon. Ngunit ang konsepto na ito ay pinabulaanan ng uniformitarianism. Sa uniformitarianism na nabuo ni James Hutton noong huling bahagi ng 1700s, sinasabi niya na ang physical, chemical at mga biological laws na nag-ooperate sa ating daigdig sa kasalukuyan ay siya ring aktibong nagpabago sa ating daigdig noong mga nakalipas na mga panahon. Maibubuod natin ang konsept na ng uniformitarianism sa linya na the present is the key to the past o ang kasalukuyan ay ang susi sa ating nakaraan. Sinasabi din ni Hato na ang mga proseso sa ating daigdig ay mabagal na gumagana sa loob ng mahabang panahon at maaari din makapagdulot ng mga kahalintulad na epekto gaya ng mga nakikita natin sa mga catastrophic events. Ang mga bagay na nakapaloob sa konsepto ng uniformitarianism ay nabigyang linaw sa paggamit natin ng relative dating o ang proseso ng paglalagay ng mga kaganapan sa tamang pagkakasunod-sunod nito kahit hindi tiyak ang mga edad nito. Mula rito, nabuo ng mga siyentipiko ang geologic time scale noong 19th century. Ang geologic time scale ay isang sistema ng chronological dating na naisasalarawan sa pamamagitan ng mga geological strata o rock layers na nabuo sa loob ng mahabang panahon. Naisasagawa ng mga siyentipiko ang relative dating sa tulong ng law of superimposition at principle of fossil succession. Sa loob superimposition, ang pinakabatang rock layer ay nasa ibabaw ng hindi hamak na mas matatandang mga rock layers. Ang mga rock layer na ito ay mga materyales na nadeposito sa ibabaw ng ating digdig gaya ng mga layers ng sedimentary rock at volcanic lava flows. Ngunit mahalagang tandaan natin na kailangang tingnan natin kung may iba pang naganap na proseso sa mga layers na ito na maaaring makaapekto sa pagdeposito ng mga materyales sa ating daigdig. Maaari din natin magamit ang mga fossils o mga bakas o labi ng mga sinaunang may buhay. Ang mga fossils ay siyang basihan ng principle of fossil succession kung saan ang bawat fossil organism ay sumusunod lamang sa mas naon ng fossil organism sa isang tiyak at matutukoy na order. Kaya kadalasan, maaari natin matukoy ang time period ng isang layer dahil na rin sa pagkakaroon nito ng mga tiyak na uri ng mga fossil organism. Kaya para sa review, ang geology ay ang agham na nag-aaral sa mga bumubuo at proseso na nagaganap sa ating daigdig. Mari nating mahati sa dalawang malawak na kategorya ng geology, itong physical at historical geology. Ang ating planeta ay isang dynamic body na binubuo ng maraming magkaugnay na mga proseso. Pinagtutuunan din ng pansin ng geology ang mga resources sa ating daigdig at paano ito magagamit sa ating mga pangangailangan. Ang catastrophism at uniformitarianism ay ilan lamang sa mga konseptong ginamit ng mga naunang geologists upang ipaliwanag ang mga kaganapan sa ating daigdig. Ang relative dating ay ang mga proseso ng paglalagay ng mga kaganapan sa tamang pagkakasunod-sunod nito kahit hindi tiyak ang mga edad nito. Ang relative dating ay nakabase sa law of superimposition at principle of fossil succession. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng iyong virtual science teacher at samahan niyo kumuli sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng gamat teknolohiya dito lang sa Prism o Program for Innovative Science Media.